Level 12, may seat number. Time check, 5:05. And bawal late dito. Kaalis kami. Ang oras pa lang kami nasa biyahe. Nagkumakain agad siya. Tawid na kami. Dito na kami sa public market. Gabi. Gabi lang. Hot chicken. Nakadami ka na. Swapang ka. Okay ka naman. Wala na, takal mo. Gabi. Hi! Where are we going? Kakain. Saan tayo kakain? Hi guys, so as of this moment, naghahunt kami ng makakainan. Ito nga ako eh. Kasi yung Kaya gutom. yung pinagstayan namin, wala siyang food. So, kailangan talaga ikot-ikot. May dala naman yung mga snacks. Pero marami namang kainan dito. Madami naman siya. Lalo na dun Mamimili ka na lang. sa malapit. Kaya lang naghahanap kami ng something brand. Charot. Yung maganda yung ambience. Para naman Burger. Instagram content. Burger. Walking again. So guys, update. Nakakita na kami ng kakainan. Saan tayo kakain? So we ordered here. Hi. Kakain na rin ito. So dun yung in-orderan namin ng food and then dito kami nag-dine in. Kasi pwede may makulit na pangit. And then this is our view. Ayan.
Ay, nasunog! Charot! Kido yan. Puro vandalism. Te, sarap ng timpla ng isaw mo. Nabitin kami. So, bumili po kaming yelo tsaka ng... Pakita mo, ano binili natin? Naka-tote bag ka pa. Oh, hindi kita. Tara na nga. Hi guys! Good morning! Tamang motor-motor lang dito sa dagat. Driver ng buhay ko.